Mga iniwang basura sa mga pasyalan sa Baguio City ikinadismaya. Problema sa solid waste management ng La Union, planong resolbahin. Self-portrait studio sa Baguio City binuksan. Pambato ng Baguio City sa Mr. Earth 2022 kilalanin. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyanan a Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Muling pinaalalahanan ang mga mamamasyal sa Baguio City na panatilihin ang kaayusan at kalinisan sa mga tourist destinations. Ito ay matapos makunan ng larawan ang mga nagkalat na basura. Narito ang report. Kaliwat kanan na ang pagpapailaw sa mga Christmas decorations sa mga tourist destinations sa Baguio City. Kaya naman, hindi na maawat ang pagdating ng mga turista. Masaya naman, masaya. Enjoy, lalo sa mga bata. Ito mas mas malaki, mas malawak yung mas ramdam yung Christmas spirit. Isa sa mga dinarayo ang Christmas Village ng Botanical Garden. Parang sa ibang bansa. Kasi wala ka naman makita kung dito lang talaga sa Philippines yung mga view. Ang problema, ilan sa mga Christmas decorations pinagsisira. Hindi rin nakaligtas ang mga pasyalan sa basura. Umani ito ng samot-saring reaksyon sa mga netizens. Ang ilan, hindi napigilang magalit. Ang iba naman, nadismaya sa mga iniwang kalat. Kaya naman, muling nagpaalala ang pamahalaang lungsod ng Baguio. Nakakalungkot, that's why I expressed displeasure over behaviors of some of our people visiting Baguio, at the same time people who are residing in Baguio. Nandun na nga yung trash bin. Lalagay pa na yung trash doon sa tabi. That is a responsibility of each and every person visiting the city of Baguio, and pati na rin yung ating mga residente na kung pwede sana sarili mong basura bipitin mo, dali mo sa bahay. Patuloy naman ang pagbabantay na ginagawa sa mga pasyalan para mapanatili ang kalinisan at kaayusan. Inaasahan ang mas pagdagsa ng mga turista at mamamasyal ngayong Disyembre. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa taunang selebrasyon ng Environmental Month, panawagan na mas paigtingin ang partisipasyon ng kabataan sa La Union. Ang detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Kilala ang probinsya ng La Union sa mga naggagandahan nitong mga tourist attractions. Pero kaakibat nito ang pagtaas din ng bilang ng mga basurang naiiwan sa mga tourist spots. Ayon sa Provincial Environment and Natural Resources ng La Union, papalo sa 384 na metriko tonelada ang naproproduce ng La Union. Yun lang ay 15 landfill ang mayroon sa probinsya na nagseserbisyo sa 20 bayan ng La Union. Kaya pagpapaigting ng Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ang panawagan ng pamahalaang panlalawigan. Sa pag-aaral kasi ng pamahalaang panlalawigan ng La Union, 80% ng basura ay nanggagaling sa mga residential areas habang 7% nito ay mula sa mga food establishments. 5% naman ay mula sa mga public markets. Isa sa mga ginagawang solusyon ay ang pagkakaroon ng mas maraming landfills. Target po namin magkaroon ng landfill per LGU, so most probably we will not be needing the transfer and transport station na po. Pero isa din sa solusyong tinitignan dito ang waste diversion. Ito yung mga basura na imbes na itapon na natin sa landfill ay dinadivert pa natin sa isang mas makabuluhang bagay. Isa ito sa mga pinag-usapan sa 2nd Youth Environment Summit ng La Union.
Consistent with this intensified hashtag kalikasan naman of PGLNU and the La Union Provincianihan campaign of provincial government, we should have involved you as youth in protecting our finite natural resources in the province, and may we always set a good example to our future generations in preserving the beauty of our beloved La Union. Lahat ng mga kalahok ay aktibo sa mga diskusyon. Ilan sa mga ito ay si Hazel at Daryl. What I do to reduce my carbon footprint po is yung pagsisave po ng electricity sa bahay. I do this by doing my schoolworks po sa balcony, which is hindi na kailangang mag-light pa ng ilaw sa loob ng kwarto, sa loob ng room. Natural sunlight na lang po yung source ng light ko. Ang ginagawa ko po everyday to reduce my carbon emission is that I walk home po. So typically, I walk for about 15 to 20 minutes from school to my home po. Layunin sa susunod na taon, mas pinaigting pang partisipasyon ng mga paaralan at universidad ng probinsya sa mga aktibidad tungkol sa kalikasan. Meron ako nabasa and I believe that man cannot live without nature, but nature can live without man. Do you agree? So it's time we all start taking environmental awareness more seriously. We can no longer afford to ignore the issue of climate change, global warming, and their effects on our planet. We need to act now before it's too late. Tiniyak din ng pamahalaang panlalawigan ang suporta sa mga proyektong pangkalikasan sa probinsya. So these are small things that I'm trying to point out that you guys will have to do your part, spread the word. Not only that you learn from things right now, may panggap iti environment tayo niya. What are the things done? Nya more or less ti maaramid, nya more or less ti maaramid yun, nya ti rolyo kada amin. But I think your biggest role is to spread it to your younger sisters, cousins, kada amin pay. So furthermore, the school's engagement po to various environmental programs signifies that you're committed to the call of action as one province dubbed as La Union Provincianihan. So through maintaining our clean, green, and healthy environment for all the kaprobinsyaan. So we hope to sustain and enhance these programs in the coming years dahil dito po sa La Union, kalikasan naman. Ang Environmental Summit na ito ay parte ng selebrasyon ng National Environmental Awareness and Education Act of 2008. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nagpulong naman ang mga opisyales sa Cordillera para pag-usapan kung paano ibabangon ang ekonomiya mula sa pandemya. May report si Lizel Bulahaw. Matapos ang higit 2 taong pandemya, focus ng Department of Trade and Industry ang pagbangon ng ekonomiya. Upang maisakatuparan ito, mahalaga daw ang pagkakaroon ng Strategic Investment Priority Plan ng mga pribadong sektor. Well, actually, the Strategic Investment Priorities Plan is really serves as a guide for investors on what are those projects that are important for the economic development of the Philippines. So, when we talk about this, that's why we have our roadshows, is really for information dissemination. Sa Cordillera, turismo pa rin ang numero 1 rason contributor sa ekonomiya ng rehiyon. Economy of CAR, as nakita nyo naman doon sa situation, measured by the gross regional domestic product, yung growth niya from the pandemic, it has been positive, 7.5%. Go ang turismo, and also therefore the whole value chain of tourism, including our food establishments, even manufacturing, the accommodations. And of course, we have seen the increase in construction activities as well as in mining as well. Pero higit pa dito ang partisipasyon ng mga lokal na pamahalaan para sa pagbalangkas ng mga proyekto at pamantayan sa pagbangon ng ekonomiya.
Una dito ang pag-aaral para sa makabagong teknolohiya na magpapaunlad sa ekonomiya. Isa dito ang digitalization. Sunod ay ang pagpapataas ng bilang ng mga export products ng rehiyon at ang green movement o pangangalaga sa kalikasan. Possibly, kung andyan yung governor and mayors, mas maganda. Meaning, yung mga big project na iniisip nila can be included or can be promoted for investors. And even the LGU can invest. Tiniyak naman ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang suporta at serbisyo ng mga ito. Different regions have different strengths and different weaknesses, and we also have the different value chain gaps in the different industries that are spread all over the Philippines. Ang lahat ng mga ito ay nakapaloob sa Strategic Investment Priority Plan Roadshow ng DTI. Ito'y upang mabigyan ng plataporma na pag-aralan ang sitwasyon at kondisyon ng ekonomiya ng bawat rehiyon sa bansa. Makatutulong din ito upang mas malaman pa ang mga aspeto na dapat pagtuunan ng mga stakeholders. Lizel Bulahaw para sa Luzon Headlines. Susunod, self-portrait studio binuksan sa Baguio City. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Ang hog racing ang nagdomina sa livestock racing industry. Ibig sabihin nito, marami ang nag-aalaga ng mga baboy. Isa ang baboy sa tinitingnang makapagbibigay ng malaking kita kung tamang paraan lang sa pag-aalaga ang sinusunod. Madaling makamit ang tagumpay kung gawin itong parte sa hog racing, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement dahil puno ito ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kaya't garantisado ang inyong kita. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Para naman sa mga mahilig mag-photoshoot at selfie, patok ngayon ang isang self-shoot studio sa Baguio City. Atin niyang silipin sa kwentong ito.
Isa sa mga bonding ng barkada nila Kaisa ang mag-photoshoot. Madalas nga'y kasama pa ang kanilang mga alagang pusa sa mga litrato. Kaya lang, minsay, naiilang sila tuwing kinukuhanan ng mga photographers. Mabuti na lamang daw ay mayroon ng studio sa Baguio City kung saan sila mismo ang kumukuha ng kanilang sariling litrato. Mas fun. Actually, mas comfortable kaming mag-take ng pictures, lalo na yung mga pets namin kasi yung pets namin hindi comfortable sa ibang tao. So, mas maganda namin silang nakuha ng pictures. You may use any of the stools or boxes. You can also use the coat hanger and the balloons. Gamit ang isang remote, sa loob ng ilang minuto depende sa package na kukunin, malayang makakapagpa-picture ang mga customers sa loob ng studio. The idea of self-photo studio started when as a 5 years photographer already, I realized na yung pinakamahirap na gawin as a photographer is to break the tension between you and your subject. So I get it, it's really hard to pose in front of a stranger where you just met like 5 minutes ago, 2 minutes ago, or like a week ago, right? So naisip ko, why not put up a safe space, like a self-photo studio where you can pose privately and be your most genuine self and just say bye to camera shy. Pagkatapos ng self-shoot session, pipili ang mga customers kung aling mga litrato ang nais nilang iprint. At wala pang 5 minuto, agad na nilang makukuha ang mga ito. Ipapadala rin sa mga ito online o kaya'y sa isang USB ang soft copy ng mga litrato. Ang studio, tila isa na ring museo ng iba't ibang mga kwento. Lahat ng clients na nakalagay dito are the ones who came in the studio and they shared their stories while inside the studio. So everyone here, I know all their stories when they come in the studio. Mga doktor, sundalo, marino, magkasintahan, estudyante, at maging mga aso ang makikita sa pader na ito. Pero ang pinakakinagigiliwan, ang marriage proposal na isinagawa dito. Ang studio rin ang kauna-unahang may euphoria-themed self-shoot studio sa buong Pilipinas. Mula nang buksan ito unang araw noong Oktubre, aabot na sa 100 ang larawan na nakapaskil sa loob ng studio. At umaasa silang mas dadayuhin pa ang kanilang studio ng mga residente at maging mga turista, lalo na't nasa sentro lamang ito ng lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil walang divorce sa Pilipinas, yung mga estranged couples natin are having a hard time filing for nullity or annulment because of the cost, no? Dahil napakamahal ng pag-annul. So yung iba, they seek refuge doon sa church. At medyo mas mura, medyo mas mabilis ang church annulment. Pero there is a Supreme Court decision na nagsasabi na ang church annulment is only persuasive. Meaning, kahit annulled ka sa church, it may not affect your civil status insofar as the law or government is concerned. Isang kaso ng empleyado ng bangko at actually ang kasong ito ay Marcos versus Marcos, hindi po ito yung presidente, where because they had an estranged relationship, itong taga-bangko na ito, nag-file siya ng church annulment, which was ultimately granted. And later on, when they attempted to get a marriage certificate so that they can remarry, naobjekan or hindi pinayagan ng PSA. At ang ginawa nila, they recommended that mag-file sila ng annulment sa court. So using the church annulment as basis, sinabi nila, anyway, annulled na kami doon sa Catholic Church. Pero ang sabi ng korte, you should still prove yung evidence, yung psychological incapacity of the spouses and not rely on the church annulment as your basis for nullity of marriage. Desisyon sa kasong ito, the church annulment is
only persuasive. Susunod, pambato ng Baguio City sa Mr. Earth 2020 ating kilalanin. Ang detalye abangan. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay? Nagsasaya kasama ang pamilya? O sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Luzon Music offers a complete line of musical instruments. Luzon Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Luzon Music, bringing music closer to your hearts. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Atin namang kilalanin ang pambato ng Baguio City sa nalalapit na Mr. Earth 2022. May kwento si Trisha Marcos. Mapupungay na mga mata, matikas na pangangatawan, at morenong balat. Ilan lamang yan sa mga pisikal na katangian ng kakatawan ng Baguio City sa Mr. Earth Philippines na si Kurt. Okay, so my name is Kurt Justin Santiago. I'm 30 years old. Representing the creative city of the Philippines, Baguio. Laking Buntok Mountain Province si Kurt, nagtapos ito ng kursong nursing at ngayon ay isang freelance consultant. Pero ngayon ay pinili niyang tahakin ang mundo ng pageantry upang ipahayag ang kanyang advokasya. It is just one of the ways where we think that we can influence many people. Lalo na sa Pilipinas, sobra tayong sumuporta sa pageants because we saw that as an opportunity. We entered such a pageant and hopefully we could penetrate the platform and utilize it the way we should. Isa sa mga advokasya nito ang sustainable development na sagot sa iba't ibang mga suliranin at kinakaharap ng bansa. Okay, so we are actually focused on the 17 Sustainable Development Goals of the United Nations. No, that already involves like battling pollution, battling hunger, poverty. Kasi nga kung iisipin mo, di ba, dito sa mundo, ang pinaka-resource naman talaga natin ng pagkain ay ang kalikasan. Tama ba? And if we do not take care of nature, then saan talaga magagaling ang pagkain natin? That's why we suffer with hunger. That I really would like to ask them is for them to start instilling or integrating all of the solutions na nahahanap natin into our national policies. Gusto nating maisabatas sana itong mga nahahanap natin na sustainable or long-term solutions sa climate change impact. Baon ni Kurt sa pagsali nito ang talino at karanasan bilang guro at freelance consultant. Naniniwala siya na ito ang kanyang kasangga sa pag-abot ng titulong Mr. Earth. You know, traveling around gives you a better view of the world.
you see things that you want to take back home. When you come back home, you see the gap. And I think that is a skill to see what the environment, the society, or the community needs. Many of the young generation right now are not very aware of the importance of taking care of the environment. They don't even do the very basic pagtatapon ng basura sa basurahan. And so I think that it is now upon us to spread the awareness while we can at our age. Nagsimula na ang training at preparasyon ni Kurt para sa nasabing patimpalak. Kaya suporta at dasal ang kanyang hiling sa pagsabak nito sa Disyembre. December 17th yan, but we will have like the pre-shoots and everything else days before the coronation night. So coronation night will be on the 17th. And top 12 na lang ang maglalaban-laban dun sa coronation night. So I hope everyone watches and I hope that we all support each other. Trisha Marcos para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.